Rasa banyak lutapan guys, minuman. Matigalan pa ako na. Bilay ka lagi yung aso? Bilay. Pupoy? Bap, yari na Bap! Ayo. Kulang naman niya Bap, Jesus Christ. Magaling ka palang karpentero. Nasa? Bap. Ang na yan. Kaya na ka niyan. Namameri ang kay... Wow. Yan yun eh. Hoy, hoy. Hilay, hilay. Beng! Ano ko ba? Lim na.
Sabi niya papay ka. Kagulo na. Papay ah. Marami. Galit na. Bukbak na po eh. Sige, minta ka sa akin. Di ba ka magpunta? Ano yung sa'yo? We were popping champagne. Mag-video ka ng bagwak. Dudurot niya kanya, no? Hindi ito mading ang toyo kay. Birthday na ko nga. Mag-video ka nyo kanya, no? Hindi ito na naman. Agahan manurot eh. Sige lolo. Uy lola. Mangkano. Kaya kami anak sakit. Kaya kami anak sakit. Hindi sakta na. Lalong. Pusa. Ina niya ko. Ako po sa... Ori. Kaya ang pera ko Lalong ya. na kaya. Atas yan ori. Tapos ko yung kanina ka ko. Ilang takaling kaya ko? Bro, maka-live lang. Hindi nang may chat ka rin, ha? Gusto makuha akong papaya. Ayun na live. Kahit sabihin na mong kaning nula. Manya-manya. Ulo. Tulang kasi ka. Ang mapali talaga pandalasan mo eh. Mga mamang. Anong kapaling ganun kay si Buling hangin ng marimla.
Kapan niya ko na salamin. Plan niya ko na. Mas ladang kantena. Lapit na boss ko. Grabe na. Hindi niya. Masagi niya. Tadagol mo at saan na butang. Lami sulo-sulo rin balugan eh. Dama ba ito? Talaga ba kayo dapat? Kondak, mga kami. Ulam yung ketchup. Ketchup lang malakas na kondak. Habaw mo rin nga. Dog. Kaya pabaw na. Signal na naman. Tama yan. Amor. Merry Christmas, Popoy.